Magandang umaga, mayong aga, mayong buntag sa inyong tanan. Anyo nga sa iyo. Ngayon mga kabate, lulutuin ko yung pang-toppings natin, yung garlic. Nagawa tayo ng garlic powder. Kawali natin. Pag mainit na yung kawali, lalagyan natin yung mantika siyempre. A few moments later. Yung gagawing garlic, yung pang-toppings natin ating rice caldo. Ihiwa ko ng dahon ng sibuyas. Kaya nag-isa ako ng garlic. Itong garlic, gagawin natin garlic powder. Kaso, wala tayo ng pang-dikdik. Lalagay ko na lang sa plastic. Okay. Mga kabate, dahil wala tayong pang-dikdik, hinarap ko na lang yung mga kabate yung garlic na ginisa ko. Hinarap ko sa plastic, saka didikdikin natin para maging powder siya. Ayan ka, ayan, Jason, angkir, ala-ala na siya. Mga kapatid, transfer na siya natin mga kapatid sa isang bowl ng ating garlic powder. Dahil wala tayong pang-dikdik mga kapatid, ginamit lang natin plastic. Bati, nagbabati tayo pagkatapos. Ano mo yung subati? Babati. Ito na yung nabili mo pa, yung set. Yung set na ala. Online kapatid. Wow. Pang-toppings natin mga kapatid. Tapos ito yung onion ring natin mga kapatid. A few moments later.